Hey guys! Welcome back to my channel. And for today's vlog, i-share ko sa inyo kung paano kami mag-cleaning ng aming cargo hold from coal to grain standard. So, ang coal kasi is dirty cargo. So, sunod namin ikakarga is clean cargo. Grain siya. Kaya kailangan na malinis yung bodega. So, i-share ko sa inyo kung paano namin nililinis yung bodega namin pagka ganun yung kargada namin. So sana makatulong sa inyo kung sa mga future kargada nyo is grains na galing kayo sa dirty cargo. Sana meron kayong idea na makuha or makatulong sa inyo. So keep watching na lang. Okay? Out! Yes! Yar, video to. Ganito yung buhay ng seaman. Kakatakot, nakakalula, pero walang magawa, kailangan gawin. Hirap talaga kumita ng pera, pero sige lang. Oh, ganyan na naman kababa yung babagsakan.
Tira lang ng tira. close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't